Hello everyone. So today I'm going to register one of the members of our members in the Philippines. So ganito lang po ang pagre-register. You should be logged in kapag kayo nagre-register para mas mabilis. Pwede din naman na naka-log out kayo, but then again, kailangan ninyo yung inyong guest password. I'm sure kung minsan nakalimutan na ninyo ang guest password, pero makikita nyo po yan sa loob ng inyong account. Okay, dito sa edit my account. But then with this one, dahil nakalagin ako sa account ng ating member, so magle-register na lang tayo ng as is na ginagawa ko. Now, ang ikiklik lang po natin, bago tayo mag-register ng individual member, kailangan na doon kayo sa bansa na doon siya nakatira. So, kinlik ko po itong sa taas. Nandito po yung lahat ng countries. So, pipiliin nyo po dyan kung nasaan siya. So, nasa Philippines po itong ire-register ko. So, ito pong Philippines ang ating na-click. Kaya, nandun yung Philippines sa itaas. Okay? Now, next thing to do, ikiklik po natin yung Join Us. Ito po sa dulo sa kanan. Ikiklik lang po ang Join Us. And then, may dalawang choices dito. Isang Join Us, itong kaliwa na ito ay mga Filipino, not residents but yung mga citizen doon. Permanent residents, special resident, pwede din po. Now, itong global membership naman, ito yung mga nasa ibang bansa. Okay? So, i-click po natin itong Join Us. Now, makikita po natin ito, nasa step 2 na tayo. Kanina ay step 1, lilipat po sa step 2, which is kailangan nating basahin ang mga terms and condition. Pero kung natatamad kayong basahin dahil talagang napakahaba, i-click nyo lang po itong all agree. This one, this tab, may maliit na box para ma-check na niya lahat ng section. Yan, na-check na, automatic. Kasi kung hindi nyo i-click itong all agree, i-check nyo pa ito individually. So, 1, 2, 3, 4. 4 tick box. Now, next, confirm. Click po itong confirm. Now, nandito na tayo sa step 3. Dito sa step 3, kailangan pong i-type natin ang mga details ng ating client. Since bibigyan ko po ng privacy yung aking client, so ipapakita ko lang sa inyo itong form ng pagre-register. So, una po, meron ditong full name. Kailangan na po ang first name, middle name, and last name. So, may mga member na wala daw middle name dahil wala silang dad or wala silang mom. So, napangalan sila sa parent. Now, kapag wala po, mark nyo lang dyan ng XX. Okay? Or none. And then, i-type nyo yung first name, middle name, and last name. Now, make sure, alam nyo kung female siya or male. Kasi ngayon, halo-halo na. May mga pangalan na ng babae na parang lalaki. Kahit ako nagkakamali. Now, itong identification number, kunin nyo agad yan. Kasi kung wala yan, nasasabihin sa kanila lang, hindi nyo sila maire-register. Kailangan po ay kumpleto. Kapag wala silang TIN number, sabihin niyo pwedeng BREN o yung birth certificate number nila na nandun sa ilalim ng birth certificate record nila na galing sa PSA. Okay? Kailangan po yon. So, ilalag nyo po dito or yung kung may TIN naman sila, i-click nyo lang itong tax. Kasi right now, nakaklik ito. Kaya yung BREN ang nakikita. I-click ko po yung tax button. So, nakita ninyo napalitan ng 10 digit. So, ilalagay niyo po dito yung 9 digits. Okay? Dito po sa birth, ang kailangan pong gagawin dito, i-click ko po yung birthday. Gamit ko po yung iPad, kaya nag-a-appear yung aking keypad sa baba.
kailangan po dito, ang hanapin nyo muna yung kanyang year. So, itong i-register ko ay born 1983. So, i-click ko po yung drop down arrow. I-scroll down po natin. 1983. Now, next na pipiliin ninyo yung month. Okay? So, itong month. So, ang birthday niya is November. Now, next, at saka nyo lang po mapipili yung pinaka-date. Oops, nawala tayo. Okay. Balikan ko yung 1983. Mahirap po kasi sa iPad, ano? And yung month niya is November. And then, scroll up ko. Ang date niya is 9. There you go. So, napili ko na, kaya lumitaw na po doon yung 1983, 1109. Now, ang password po, mahalaga po ang password sa pag-login. Kailangan alam ninyo. So, I always use this password. And then, 19, ano siya? 83. Nilalagyan ko po ng isang character dahil pagka magbabrowse kayo sa Korea, so I use the $sign there, 83. So, pag naglalagin po tayo sa Korea website, hindi po tayo makakalagin doon nang hindi tayo nagkaroon ng special characters. So, nakalagay po dito, minimum of 8 characters of letters and numbers. Nilagyan ko po ng special character. And then, re-enter po natin yung password. And then, i-type po natin yung phone number dyan, yung mobile number. Pwede pong parehas ito, phone number and mobile number. Now, ito pong address, napaka-importante. Hindi po dito pwede ang abbreviation. Hindi po pwede na may tuldok. Ibuuin nyo na po. I mean, kung ina-abbreviate nyo kung minsan, naglalagay kayo ng tuldok, di ba, Santa Maria, nilalagay nyo STA tuldok. Hindi po pwede dyan ang tuldok. At saka yung enye, yung word na enye, hindi po dito natatanggap. Letter N lang po ang mailalagay ninyo dyan. Now, importante po na may zip code and itong section na to. So, lalagyan ko po siya ng phone number mamaya. Kapag naipaliwanag ko na po itong mabuti. Now, pagpili po ng region, let's say ito, ang pagpili po ng address, kailangan unahin, ilagay nyo lang po dito yung street address, house number, and barangay. Now, ito para ma-fill up po ninyo to, i-click nyo po muna ang region. Okay? Kaya kailangan ninyong alam, kaya alam natin ang region niya. So, itong region niya is Calabarzon. Alam ko sa Calabarzon is 4A. And then, i-click po natin yung selection ulit doon. At Cavite siya. And then, ito na po yung pinaka city. There you go. Okay? So, mamaya itatype ko na doon yung address niya. And then, yung kanyang zip code. Hindi pong kalilimutan ng zip code. Okay. Yan po yung pinakamahalaga na kung paano natin gagawin yung kanyang registration. Now, ikakat ko po ito. Mapupunta po ako sa second step. Later, ipi-fill up ko muna yung info niya para medyo yung privacy natin na protectionan siya. Okay? So, next step po natin yung step 4. Lalagay ko muna yung kanyang name. So, next, na-fill out ko na yung lahat ng information ng client. So, sa baba po ng form, meron na po itong tinatawag na button na confirm. So, i-click na po natin siya. So, once na-confirm po, ito po ay importante. Kailangan alam ninyo yung paglalagyan ng inyong member na bago. So, ito po ang step 4. Magse-search po tayo dito. So, kukunin po muna natin sa group 3 yung pagdudugtungan. So, kung mapapansin niyo dito sa pagdudugtungan, wala pa itong kadugtong, wala pang left and right. So, copy po muna natin itong kanyang number.
Kapag po wala pang kadugtong, at itinay po natin ito dito sa search, ipe-paste ko po, and then i-click natin yung search, lilitaw po na bakante pa yung both sides niya. Now, kapag bakante po yung both sides niya, automatic po yung ipe-place ninyo, mapupunta yan dito sa left side. O, ito po yung unang nalalagyan. Ngayon, kapag nag-search kayo uli nitong number nung taong nilagay ko, at meron na siya dito, lilitaw po ito lang ang bakante. So, automatic yung tao na yun na ilalagay ninyo, mapupunta sa kanan niya. Now, importante po na sinasabi natin na kung kayo po yung sponsor, ang lalagyan nyo lang po palagi ay yung left, right, and right, extreme. Halimbawa, marami na kayong tao, hahanapin nyo po yung nasa left extreme and right extreme. Huwag po kayong maglalagay sa bandang gitna dahil mahirap na pong suportahan yung nakakalat na mga members. Unlike kung ang lalagyan nyo lang yung extreme left ninyo, natutulungan nyo yung taong in-invite nyo personally. At yung extreme right, yung tao nyong na-invite personally. Huwag na po kayong maglalagay sa gitna. Mahihirapan po kayo sa bandang huli, na katulad ko po, na daming nanghihingi and then hindi naman nag-activate. So, hindi naman nagtuloy. Kawawa naman yung mga naiwan sa gitna. Kaya po ngayon, binibigyan ko kayo ng tip, lalagyan nyo lang po yung left and right. Second tip, ito pong number natin na yan, na wala pang member, kayo po na sponsor, ito yung sponsor kong nilalagyan ngayon, kayo po ay magagamit nyo lang inyong pwesto ng 2 beses. Kahit direct nyo siya, ang kailangan pong hahanapin na ninyo na member ID, yung pinakadulo ng inyong left or pinakadulo ng inyong right. Dito po sa step number 4 na ginawa ko. Hindi na po ninyo magagamit yung inyong sponsor ID dahil nalagyan na kayo ng 2. Kaya po maganda ang Atomy dahil tulong-tulong po siya. Pababa sa baba. Wala pong credit yan kahit yan ay direct ninyo. And kapag nilagay nyo ulit, pag ginamit ninyo ulit itong number ninyo, mawawala po yung tao. Magkakaroon po tayo ng wild registration at hindi nyo na po alam kung saan siya nailagay. Then kukontakin nyo pa yung mga offices kung nasaan na napunta. At mahaba po ang proseso para maklaim nyo ulit yun at ma-deactivate yung account ng tao. Yan po, napaka-importante po sa registration process ito. Okay? Now, nailagay na natin, nagamit natin ito, again, 2 beses lang. So, i-confirm ko na po ito, malalagay po yung taong nire-register ko dito muna sa kaliwa niya. Remember, direct ko po yun, pero nilalagay ko sa ibang tao. I-click ko na po yung confirm. Now, pag na-click yung confirm, ayun na po, nakalagay na agad yung sponsor name. Sponsor name lang siya sa placement. Kayo po ang kanyang sponsor. Pero ang placement natin nilagay sa kay Miss, itong pangalan na nakita nyo kanina. Now, yung center po, importante kung saan naman yung address niya, doon nyo na lang sila ilagay. Pero since meron tayong, kung saan yung malapit na center, kailangan po nating piliin. Now, meron ito, kaya naka-record itong Mandaluyong na to, nanghihingi kasi sa akin ng tao yung center na yon, pero ang nilalagay ko doon yung malapit sa kanya. Meron na po tayong sariling center. One of our members po sa Palawan naman, napakalayo. Meron na siyang center. Pwede namang doon nyo muna i-register, and then at saka na lang mamimili yung ating member na nire-register later on. So, ang pipiliin ko na po dito ngayon ay Cavite, dahil nasa Cavite siya. Ang iba kasi dito hindi naglalagay ng Cavite, kaya yung center nila dapat pangalanan nila ng kung saang lugar. Ito ang papiliin ko, subukan ko itong. Although nakalagay po dito na kailangan yung sponsor, ang center mo ay yung center ng sponsor, hindi naman po ganun dahil syempre kung minsan yung nire-register natin ay malayo, and especially global tayo, pwede tayo mag-register ng mga taong nasa ibang bansa. Okay, kahit po hindi yun Pilipino. Okay? So, i-click ko na po yung confirm.
After this confirm, lilitaw na naman po yung info ng aking member. So, iba-blur ko na lang siya. And then, basta titingnan nyo lang po yung nasa bottom ng kanyang membership. Okay? So, naklik ko na po yung confirm. Now, dito po naka-view sa akin yung kanyang info, pero hindi ninyo makikita dahil naka-blur po. Then, dun po sa ilalim, pwede nyo pong i-screen capture itong step number 5 para may maisasend nyo sa kanya at matatandaan ninyo. And then, dito po sa pinakailalim, meron pong done button. So, yun lang po ang kiklik natin dito sa step 5 na done button na siya and tapos na. Ang makikita na ninyo dito sa second page na to ay yung kanyang member ID and yung kanyang password. Okay, nandito na po siya sa bandang ibaba and tapos na po yan and i-capture na lang po natin ulit, screen capture and ipapadala natin dun sa kausap nating member. Okay? So, ganun lang po. And then, tapos na itong registration. I hope you join us. Ang aming pong Facebook group ay Atomy Global Team Philippines and Atomy Business International. So, dalawa po yung aking group sa Atomy. Sa Facebook group po yun. Okay? So, thank you so much. Please like and subscribe or paki-check po yung link kung saan kayo pwedeng mag-register dito sa video na to. Meron po akong nilagay na sa description. And also, for me, ito po yung isang maitutulong ninyo sa inyong mga kilala na naghahanap ng pagkakakitaan from home. Ito po ay libre. At tayo po ay distributor lang ng napakagandang high quality products and very affordable. Kaya po very affordable, napakalalaki po ng sizes niya. Kung titingnan niyo yung presyo, sabihin niyo mahal, but yung laki po ng price, oh my God, kayo po ay nagkakaroon ng malaking savings by using these products. Okay? So I hope to see you and comment below so I can help you. Thank you so much. Again, this is Tita Let here in USA. Bye-bye. God bless.